Shout out, shout out.
Hello, Maria.
Bili rin ba ako? Oh, di ba la? Among tagaramit sige. Yung tanong, isang tumangga siya. Tagaramit kami. Oh, no. Tukang ating Okay. adi rin. Hindi ka lang review. Tapi dulu itu lebih lang. Ay, ako. Di out kumamat santi ay naraman. Kumamat ko na dito senyora naraman. Di ayo. Hindi, nabunto ko yung din na ako yan. Ha? Nabunto ko yung din na ako yan. Talo ko pa. Agwawalis mo. Oo. Telepon. Buto na siya sa awan ay kaapay. Malagsi. Gaputa ka tatasok himalay ni. Di magdaldalo.
Eh, walang kwarto, daldal-dalusan na. Di siyempre nagtapos. Nag-hire si paglinis ng ikati-40 na isinalapat ang talabot. Pagkali kong bunak ko, ay mapanawak ata ubi. Dito po naman si Kalamar. Unti ko na. Paglutuwa mo na ni Crisalda. Suri Criselda mo kay. Na, Suri Criselda. ay Crisalda, ito si dati nga tagalaban ni nanay ko. Ay, at pagsisulusan na. Wow. Niya lang. Kaya. Ay Crisalda ije. Dito ako ni nanay ko. Stay out mode. Ben! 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 Sige, wala. Ben! Gulwal isa ako na tumangod. Thank you ka now. Bisa mo. Hello. Nanti nga ako na naman. Oh. Kaya na lang mabigbigan. Kung na nabili ko sa adi. Umulit ko na din yan. Eh, Bible study. Pinahuglan. Hindi ka katungtong buwan niya. Hindi ka katungtong na. Babutaw ng tutong. Yan. Di, katungtong mo din. Nakakalala ko. Higos. Pangalan mo na may taon dito. Ay, di ba nga, dati ni Gayam na eh. Ipakwanto ko di asawa ni Kuwa. Maybe. Hindi yan. Sakto bang tagtutang dyan. Ang tagtutang mo Gayam din. Ay, pagkakatan. Pangan ba ni Manang yan rin sa Oo, may. Tulong ka, maraming bahay. Kasi ikaw mo pinagkakap na. Ang tagtutang dahil tayo. Kung ni Manang mo naganap para sa pagkakapit ko na. Hindi na kung tumigitin ba. Yapay nga ita nagadong mga kaniton. Eh? Kakapili, kinamit di, Ano ba kinapay. yan ang bakit mo? Kumayan. Ha?
Kinalit di tinapay mo. Kung kami di kalman na ganyan, di alin. First communion da ako. Paano na nga lang birth certificate na, baptismal na, kailangan na. Sa bago na, para dimulti na yung erme. Yan ang top. Dune. Terese. Tracing. Ha? Tracing, tulubin at 14. Wait. Ito pa kami man, di sumukulita na pagbakan mo pinagindi ako. Nagpumata lang. Buwan na ganan. Para pala yung margidar talo nun, tumulong sa atin. Okay. Eh, ako na terus itu na di kanya mo kahit nawara di kasi ito yata ko din si Luisa Malaki yung gawin. umuamon man asal ba siya pati na sa kwan di mala ini utang na ay dayon apa daw diri ko manan Balbat na tayo. Ha? Ay, ano yun? Nagtapos nila mo. Buta ko ng ali, o bitan. Kami ko mabayar sa
Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye po. Thank you.